Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office No. 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Congratulations to the Regional Agriculture and Fisheries Information Section, or RAFIS, for coming up with this online magazine show featuring DA Bicol's programs, policies, technologies, and updates on agriculture. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Umasenso online tuwing Lunes alas 10 ng umaga. Please also like and follow our social media page, Department of Agriculture, Bicol. Magandang araw mga ka-Umasenso! Tara na't manood at makinig. Nang umasenso sa pagsasaka at pangingisda. Ako po si Annelyn Baleza. At ako naman po si Bettina Belen mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Samahan niyo kami sa mga talakayang siksik, liglig at umaapaw sa impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. Dito lang sa Umasenso Online. Upang malaman natin ang kasalukuyang estado ng agrikultura sa Bicol, tunghayan natin ang naging panayam ng OIC Regional Agriculture and Fisheries Information Section Chief, Ma'am Lovelio Garin, kay Regional Executive Director Rodel Tornilla. Sa umaga pong ito, makakapanayam natin ang aming napakasipag na Regional Executive Director ng Department of Agriculture sa Bicol, Sir Rodel P. Tornilla. Sir, ano po ang kasalukuyang status ng agrikultura sa Bicol ngayon? Sa industriya ng palayan, ang Bicol Region ay panglima sa pinakamalaking ambag sa national production. This is because under the rice program, we are currently maintaining 32 sites of hybrid rice cluster or rice model farms all over the region. Each cluster has a minimum area of 100 hectares. All of them were provided with hybrid rice seeds, urea fertilizer, biofertilizer, foliar fertilizer, and plant growth enhancers. Sa industriya naman ng pagmamaisan, Bicol ranks 8 among all other regions, contributing 3.53% in the national production or about 292,748 metric tons in 2021. For the High Value Crops Development Program or HVCDP, ampalaya, eggplant, squash, okra, and fall sitaw or yung tinatawag nating pinakbet vegetables or lowland vegetables are among the top 10 contributors to the national supply. Pili remains Bicol Region's flagship commodity. As number 1 producer of pili in the Philippines, in which Bicol is the fourth highest producer in the Philippines, with our production output of 10,000 metric tons, contributing 8.74% in the national production. Pili and malunggay are two high-value crops with potential for export. Wow! Ang layo na po pala, sir, ng narating ng agrikultura sa Bicol sa panahon ng iyong panunungkulan. Ngayon naman, sir, sa gitna ng mga iba't ibang problema kinakaharap ng sektor, ano po yung directions natin sa agriculture? Bilang tugon sa pagtaas ng presyo ng fertilizer at iba pang farm inputs, the Department of Agriculture is gearing towards balanced fertilization, kung saan tuturuan po natin ang ating mga magsasaka na huwag masyadong maging dependent sa inorganic fertilizers at sa halip ay gumamit ng mga organikong pataba. One of the strategies to increase production of our farmers are farm clustering, farm mechanization, and the construction of farm-to-market roads to link food production areas to markets. Mahalagang ang mga magsasaka ay kabilang sa isang asosasyon upang magkaroon ng mas maraming oportunidad sa mga maaaring ipamahagi na interventions hindi lamang ng Department of Agriculture kundi pati ng ibang ahensya. Sila
ang maaaring maka-avail ng mas malalaking asistensya galing sa gobyerno na maaaring mga makinarya o iba't ibang agricultural facilities. We are also in the process of updating the Bicol Region's Farm to Market Road Network Plan para mas lalo pang gumanda at bumaba ang ating logistics cost. Ayon kay Presidente Bongbong Marcos, ang pagkakaroon ng food security ng bansa ay magiging whole of nation approach at ang Department of Agriculture ang magiging banner department ng gobyernong ito at ang iba pang mga ahensya ay iaayon ang kanilang programa patungo sa food security ng ating bansa. Maraming salamat po sir sa pagpapaunlak sa inyong oras. Alam ko napakanisim po lalo sa panahon ito. Thank you very much sir. Maraming salamat po. Alam mo ba, Charo, lahat na nagmamahal. Ikaw na lang yung hindi. Wow ha, pero tama ka. Mahal na nga lahat ng bilihin, pati abono. Oo nga, sa 2,000 piso kada sako, madadahil sa patabaan palay ko nito. Tsak, dahil din ang ani ko. Nako, hindi dahil sa pataba ang sagot sa problema mo. Kung di, abonong swak combo kung saan makakatipid ka pa hanggang 4,000 bawat ektarya. Kaya swak sa budget, swak sa palay. Abonong Swak Tips! Tip number 1, gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Huwag inorganikong pataba lang. Bukod sa nakatipid ka na, tumutulong pa itong maparami ang ani, mapangalagaan ang kalikasan at mapanatili ang mga sustansya ng lupa. Tip number 2, piliin ang combo na swak sa inyo. Mamili ng tamang dami ng organiko at inorganikong pataba depende sa target na dami ng ani at budget. Tip number 3, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique o Rice Crop Manager Advisory Service kung ang hanap mo ay detalyadong gabay sa pag-aabono. Alamin ang tamang dami, uri at tiyempo ng pagpapataba sa pamamagitan ng mga ito na maaaring i-download sa cellphone mo. Ang galing mo talaga, kaya nakabibighani ka eh. Sige, susubukan ko yung abonong swak. At baka yan na rin ang sagot sa problema ko. At baka dahil dyan, makuha ko ng matamis mo oo. Abonong swak, swak sa budget, swak sa pala. Ang Department of Agriculture nagtatao nin mga pisog asin banhing pangtanom. Pwede man magpatambo nin sadiring gulay asin prutas, hali sa mga pisog kan gulay asin prutas na kinakakanta. Dai kaipuhan ang mahiwas na daga kung gustong magtanom. Pwede sa mga bakanting lote, basiyong bote, lata asin mga kagamitan sa harong na pwedeng i-recycle. Ang mga nagdadakulang puunin gulay, arog kan kamatis, sili asin talong, pwedeng itanong sa darakulang container asin sako. Dai man magastos magtanom. Ang kaipuhan sana, higos, panahon, dedikasyon, asin diit na pag-aaruga o tender loving care. Hoy! Teka lang. Alam ko yung iniisip mo. Magpapasalubong ka ng hamon, ano? Kakagulat ka naman ate. May problema ba tayo sa hamon? Uuwi ka sa probinsya. Magdadala ka ng hamon, tosino, longganisa, chicharon, at iba pa, hindi ba? Ano naman sa'yo? Teka, sino ka ba? Ako ang inyong friendly neighborhood Marites. Ate, alam mo ba yung hamon na yan? Masarap. Pero baka mamaya, may African swine fever. Kung dadalhin mo yan sa probinsya nyo, baka mamaya, ikaw pa ang nagdala ng epidemya sa babuyan ng mga kapitbahay mo. Ha? Talaga ba? Gusto ko lang naman ng hamon. Sige, wag na lang. Baka maubos pa mga baboy sa amin. Tumpak! Tama yung decision mo. Ano na lang ipapasalubong ko? Halika. Marami akong paninda dito. Huwag ka nang magpasalubong ng hamon. Teka, close ba tayo?
para sa ating mga umaarangkadang balita. DA Bicol nakatanggap ng 2 mobile disinfection trucks mula sa Bureau of Animal Industry. Narito si Emil Pasumbal para sa detalye. Natanggap na ng DA Bicol ang 2 mobile disinfection truck mula sa Bureau of Animal Industry. Personal na tinanggap ni DA Bicol Regional Executive